Hey guys, what's up? Arvin here now. Today in this video, I am going to be unboxing one of the cheapest and the best inverter welding machine that you can buy. Watch this video. Okay, ito yung welding machine na binili ko sa Shopee. And it took roughly around 20 days na ma-deliver. Nabili ko siya ng 1,615 lang during that time. And now, it's 1,999. Ang laki ng nadagdag. Siguro maraming bumibili. At saka kasi maganda naman yung review ng unit na to. Okay, so eto. Bubuksan ko na siya. Tingnan natin kung anong laman. Okay, so yan. Una, meron siyang welding rod holder. So, dyan natin iniipit yung welding rod. And then, of course, meron siyang kasamang ground clip. Ay, oops, laglag. Okay. Then, ito, not sure kung ano to. At ito naman ay shoulder strap. Kasi portable at magaan yung welding machine na to. Okay, ito ay wire ng welding machine. At ito yung steel brush or metal wire brush. Pang clear ng kalawang sa welding natin. And then, silip tayo sa loob. Tingnan natin yung welding machine. At of course, paperwork. Konting documentations. Kung paano gamitin yung unit. At saka konting information about the unit itself. Okay. Then, ito yung dark colored glass. So, medyo brittle siya. Okay, kasi made of glass. At yung face shield or face mask. Okay. So, plastic lang na parang cheap na plastic lang yung ginamit. At yun lang yung laman ng box na to. At of course, yung ating welding machine. So, tanggalin na natin yung maliliit na bubble wrap na boring putokin. Kasi maliliit lang. Okay. So, ito yun. Teka, tabi ko muna yung iba dito. At ayusin ko yung camera. At, ayan. Okay. So, ito yung sa gilid. So far, wala naman damage. Maganda yung quality ng unit. At may maganda yung airflow nito. May air vents on both sides. At itong fan na to, napakalakas niyan. Medyo matinis lang yung tunog. And of course, it is 220. So, pwedeng gamitin na sa natin, mga outlets. At yung on-off switch. Sa harap, merong dial knob for changing ng apps. May LED indicator at LCD. So, para makita mo kung ilang amps yung gagamitin at ginagamit mo. Ngayon, try nating assemblein yung ating face shield. So, sa harap, iniipit lang yan dito sa dalawang plastic na to. Okay, so ingatan natin na wag mabagsak yung glass o yung dark color glass at mukha siyang madaling mabasa. At dito sa may taas na to, meron siyang parang butones or buttons na papasok lang dyan para mahantay mo yung clip. At ganun din sa kabilang side. Yan, kung mapapansin nyo, manipis lang yung plastic na ginamit dito. Well, gagamitin mo lang naman yan para hindi ka masilaw sa pag-welding. So, okay na yan. Kesa ordinary sunglasses, mas safe siyang gamitin. At, ito para dito. So, o nga naman, hawakan. Okay? So, try ko dito sa may harapan. Parang ayaw niyang pumasok. Try ko dito sa likod. Okay, mukhang para dito nga yun sa likod. Okay, so try kong i-slide ngayon, papasok. Ayan. Okay, so ganyan yung ganyan yung magiging itsura niya once na nabuo na natin. Yung ating face shield. Okay, so try nga natin. Tapat natin sa araw. Ayan, na nasa likod ng kortina. Okay. Okay naman. So, good enough na yan kaysa sa wala at saka kaysa sa
Sabi ko nga, sa ordinary sunglasses. At eto na, yan yung laman nung welding machine natin na binili. MITSUSHI Welding Machine. Okay, so yan yung laman ng welding machine na MITSUSHI. Okay, so sa akin kasi, one of the reason kung bakit ako bumili ng welding machine na yan is number one, hindi ako marunong mag-welding. Promise. Palagi ko kasi sa akin sa pananaw ko lang nun is parang soldering lang yan na paano mag-solder ng resistor, ng capacitor sa circuit board. Pero hindi pala. Malaking tulong sa pag-welding ko, yung para matutong mag-welding, is itong YouTube channel na to. Okay. Yan. Marami siyang mga tips and tricks na sinishare sa mga first-time welder katulad ko. Okay ba? Kasi, sa akin kasi kaya ako binili yung welding machine na yan is para sa mga, nasira yung gate, nasira yung bakod, nasira yung pintana. And maganda dito, magagamit nyo rin to sa kotse, sa motor, sa bisikleta. Okay? Considering yung price is only 2,000, roughly around 2,000 pesos. Maganda na tong investment. Okay? Don't ask yung mga professional welder talaga na gumagawa na ng jeep, gumagawa na ng truck. Okay? Sabihin nila hindi magandang klase yan. Kasi on my point of view ulit, or on my opinion na siguro iniisip nila pag gagamitin to the same way na ginagamit nila yung mga professional na mga welding machine. Ito kasi mga pang mga pang siguro mga maninipis or hindi naman kakapalan na bakal pero nakaka-welding na to. Naayos ko nga yung gate namin eh. Okay? Gamit lang yung itong welding machine na to. At ang isa sa mga magandang feature na nagustuhan ko sa welding machine na yan is pwede mo siyang gamitin gamit lang ang ordinary extension. Natuhugot. Gamit lang ang ordinary extension wire, extension cord. Okay? Isa sa mga dahilan dati kung bakit nagdadalawang isip ako na bumili ng welding machine is number one, yung price dati ang mahal. And number two, kailangan mo pang mag-tap sa power line ng computer, main power line ng bahay nyo para magamit mo siya. And then kailangan mo patayin yung TV, kailangan mo patayin yung aircon kung may aircon kayo, kailangan mo patayin yung ref. Okay, lahat ng mga electrical devices tinuhugot sa bahay. Yun yung naalala ko dati nung bata ako, yung malalaking parang transformer type na heavy duty na welding machine. Okay? So, ganun yung ginagawa. Parang, hayaan ko na sa mga professional yon. But, then, eto na nga, nakita ko parang, inverter type, tapos maliit. Okay, makita nyo naman sa video, maliit lang siya talaga, promise. Sa next video ko, papakita ko naman sa inyo yung paggamit, okay? Paano ko ginamit. Sa mga gustong matuto ng mag-welding, hindi ito yung channel na yun. Mas maganda, okay? Kung sa inyo, I would highly suggest for you to mag-test na kayo. It's free, provided by the government as far as I understand. Okay, libre yun. Then mag-aral kayo ng mag-welding, lalo sa mga gusto maging professional na welder. Kung gusto niyo maging professional welder, uulitin ko, hindi ito yung YouTube channel na yon. Okay? Ako, natuwa lang ako kasi parang, budget friendly siya na welding machine. And maganda na to kung halimbawa mga small projects. Okay? Gusto mong ayusin yung motor mo, kotse mo may nasira. Gate, ito maganda to paggawa ng gate, ng bakod, pwedeng pan sideline during pandemic. Okay? So, ngayon alam niyo na magiging sideline ko. Okay? So, there you have it. Pero bago ko tapusin yung video na, sa next video ko, papakita ko paano ko ginamit yan. And kung gaano kadaling gamitin yung welding machine to. Kahit yung lola nyo, magagamit to. Okay? So, by the way, bago ko makalimutan, Luis Sereno.
Brad, miss na kita. Shout out sa'yo, okay? Dalaw ka naman minsan dito. Open na kami. 30% nga lang ang capacity muna sa dining. Okay? Tapos, yun nga. And by the way, sa mga bago lang dito sa YouTube channel ko, hindi ito welding tutorial video or YouTube channel. Nakatuwaan ko lang na video tong welding machine to kasi maganda. So, but please don't forget to subscribe to my channel. Sa YouTube channel ko na to. Check nyo na lang yung ibang video ko. And also, don't forget to hit the like button. And please don't skip the advertisement, ha. Okay, maraming salamat. See you all in my next video.